Sarap, this is Crazy. Again and again, ang iyong hapdiyosa at hapsarap. So, for this vlog, we will be talking about anti-androgen. So, tatalakayin natin ngayon ito dahil isa ito sa ginagamit ng mga trans para ma-achieve ang babaihan goals. So, without further ado, let's start the video. So, yan guys, ang tama nga kayo na narinig nyo, ang pag-usapan natin ngayon ay anti-androgen. At bago ang lahat, ipaliwanag muna natin kung ano ba ang meaning ng anti-androgen. Sige, from the word itself, anti-androgen. Anti, meaning suppression, ano pa, inhibiting, o inhibition, pagpigil, pag-stop, blocking, ayan. Kapag sinabi naman natin androgen, ito yung male hormones po. So, putting together, anti, at saka yung androgen, meaning may inhibition of the male hormones, or suppression of the male hormone, or pagpigil ng male hormones po. So, marami pong tawag dito. Ito po ay tinatawag na ng mga iba. You can call it T-blockers, male blockers, antagonists, male antagonists, okay? Ayun, marami pong katawagan. So, mga kasis, bago natin puntahan, ipaliwanag ang anti-androgen at mga example ng anti-androgen, paliwanag muna natin kung ano ba yung mga iba't ibang types of androgen para malaman nyo naman na marami tayong male hormones po. Okay? Unang-una dito yung testosterone. Ano ba yung testosterone? Ito po yung is the main sex hormones found in men. Okay? Most probably, testosterone is the precursor of dehydrotestosterone. Ito po yung pinakamalakas na male hormones po. Okay? So, next is androstenedione. Okay? This is a steroid, this is a type of androgen na weak lang po yung properties nito. Okay? At meron din po itong estrogenic effect po. So yung mga iba sa inyo, ang alam lang po is ang male hormones o yung tinatawag na androgen, ang alam lang ng mga iba ay ito ay nagkukos ng panlalakihan effect. Pero mali po kayo, some of the androgen ay meron pong tinatawag na estrogenic effect po. Okay? Katulad nito, androstenedione. Okay? Meron siyang estrogenic effect. Then, the next one is dehydrotestosterone. Ito po yung pinaka-powerful na androgen po. Okay? Ito po yung nagkukos ng, ito po yung androgen na kung saan na play role during the puberty ng isang lalaki. At ito rin po yung, it helps to develop the adult sex characteristic. Okay? Ito yung responsible during the puberty na nagde-develop yung secondary characteristic ng isang lalaki. Okay? Okay, ano ba yung mga secondary? Yung pagbuo ng boses, paglaki ng penis, ayan, pagtubo ng mga hairs, ayan, sa penis, o yung magkakaroon ng pubic hair, yung shoulder, magkakaroon ng the widening of the shoulder, ganun po. Ito po yung responsible dyan, yung dehydrotestosterone. Okay, next one is dehydroepiandrosterone. Most abundant din na estrogen sa ating katawan, but relatively this is a weak androgen. Okay? Meron din siyang estrogenic effect po. Okay? The next one is DHEA sulfate. Ito rin ay isang weak androgen. Okay? Meron din siyang estrogenic activity po. So, yan po yung mga iba't ibang uri ng androgen po. So, take note po guys, sa mga transgender dyan, alam ko, you are very conscious about yung pagtaas ng testosterone nyo. Marami ang conscious about this. Ang gusto ko lang na ipabatid sa inyo, isabihin sa inyo, is that kapag tumataas po yung testosterone ng katawan ng tao, meron po yung tendency ng katawan natin na i-convert po yung testosterone sa estrogen. Ito po yung tinatawag na aromatization. Wag po kayong mag-alala, or kung feeling nyo po na tumataas yung testosterone nyo, wag po kayong mag-alala kasi meron tayong tinatawag na aromatization. Ito yung, it is a natural process of our body para i-convert yung testosterone sa estrogen po. Kaya wag po kayong ma-conscious. Kasi alam ko yung mga ibang transgender dyan, very conscious about pagtaas ng testosterone. Okay? Na nagkaroon lang ng naelsahan lang siya, o ang labog, nag-masturbate lang daw siya, tumaas na daw yung testosterone niya. It's not. Okay? So, yun po yung gusto kong
paliwanag sa inyo na kung feeling nyo na tumataas yung testosterone nyo, huwag kayong mag-alala. Kasi meron tayong tinatawag na aromatization na kung saan yung testosterone ay kino-convert ito ng estrogen. Yun po. So, actually, talking about libido, yung libog, at pagtaas ng testosterone is actually a complicated story. Okay? It doesn't mean na kapag nagkaroon ka ng libog o tumaas yung libido mo, at one point, is tumataas na rin yung testosterone mo. Okay? It really doesn't mean also na pag hindi ka nagkakaroon ng libog, is bumababa rin yung testosterone mo. Hindi po ganun yon. Okay? An example of this is yung PCOS sa mga babae. This is a condition in which yung androgen ng isang babae ay mataas. Meaning, kung mataas yung androgen niya o yung testosterone niya sa katawan, okay, pero hindi naman sila malibog o hindi naman tumataas yung libido nila. So, ang gusto ko lang sabihin sa inyo na it doesn't mean na kapag nagkaroon ka ng libog at one point, okay, is tumataas na agad yung testosterone mo. It's not. Okay? Okay, based on my example, yung PCOS, condition ng babae na kung saan tumataas yung androgen nila, hindi naman sila malibog. Okay? Kaya yung mga kadyosara, naloloka na lang ako sa mga transgender na nagsasabi na pag naglilibog sila or yung tinitigasan po sila at nagkakaroon ng masturbation, is sinasabi po nila na tumataas na agad yung kanilang testosterone o androgen o male hormone sa kanilang katawan. That is not the basis po. The basis po para makita mo talaga na tumataas yung testosterone mo at hindi na umi-effect yung hormones mo at yung anti-androgen mo is for you to undergo T level test o testosterone level test po. Okay? Dun, at estrogen level test at saka progesterone level test. Yun po yung basis para makita na hindi na umi-epekto at yung estrogen, yung tinitake mong anti-androgen at yung tinitake mong HRT. It's not the basis na naglibog ka lang at one point, tinigasan ka lang at one point, nag-masturbate ka at one point, tumaas na agad yung testosterone. Hindi po yun yung basihan. We need a basis. We need a numerical basis para po makita ninyo kung ano na yung status yung level ng testosterone mo. Okay? Yun po yung gusto kong sabihin sa inyo. Hindi lang basihan na tumataas, na nagkaroon ka ng libog o tumataas yung libido mo, is tumataas na yung testosterone mo. Marami pong factors po. Okay? The reality is that libido is affected by a lot of factors po. Katulad ng physiology. Okay? Psychology. We have the societal expectations. Ganyan po. And the interaction of all the domains po. Ayun, pag nag-interact na tong lahat ng to. Okay? Your psychology, your physiology, and the societal expectation po. Not always your male hormones po. It's a lot of factors po. Isa lang po yun. Isa lang po yung male hormones mo na nakaka-apekto sa pagtaas ng libog po. Meron po tayong tatlong anti-androgen po. The first one is the AR agonist or tinatawag na androgen receptor antagonist po. Ito po ay it works by directly blocking the effects of androgen more on cellular basis po ito. Okay? At talagang apektado po yung hypothalamus po. So the next one is androgen synthesis inhibitors po. Ito naman po ay lowering the androgen level. And the next is the anti-gonadotropin naman is also it is considered as anti-androgen by lowering the androgen level po. Okay. So, yun nga po mga kasisi ko, yun yung tatlong classification o yung class ng anti-androgen po. So ngayon, magbibigay na po tayo ng example kung saan po nakabase yung mga tinitake nyong mga anti-androgen, okay? Number one is the AR antagonist or yung androgen receptor antagonist. It is divided into two then, okay? The steroidal anti-androgen and non-steroidal anti-androgen po. Ano po yung pinagkaiba nitong dalawang to? Ang pinagkaiba po ng dalawang to is
Sa steroidal anti-androgen po, is ng stimulation of the negative feedback inhibition of the hypothalamus. Non-steroidal anti-androgen naman po is that directly blocking the action of the androgen level of their biological target of the androgen receptors po. Yun po yung pinagkaiba. Mostly kasi ang simplihan lang natin, kapag steroidal anti-androgen po, more on naapektuhan po yung hypothalamus natin. Unlike pag sa non-steroidal anti-androgen naman po is direct yung action niya sa sa androgen receptors po. Yun po yung pinagkaiba nito. So, an example of steroidal anti-androgen po is yung pong cyproterone acetate. Brand name is Androgen. Okay, spironolactone. Okay, ang brand name nito is, an example is the Hales, and aldactone, esperectin, and everything po, and etc. po. So, non-steroidal anti-androgen, example po nito is belacutamide po. Okay? So, yung mga iba po, pag pinag-uusapan po natin yung anti-androgen po, wala pong bioidentical androgen po. Wala pong ganun mga kasi. Ang meron lang po is non-steroidal and steroidal po. So, if you want na mas less risky yung anti-androgen nyo, then choose the non-steroidal anti-androgen. Okay? An example nga nito is the belacutamide. Okay po? Yun. Ang brand name ng belacutamide, example of the brand name is the Casodex po. So, the next naman po is the androgen synthesis inhibition. Ito po yung ginagamit natin to inhibit the enzymatic biosynthesis of androgen. Okay? An example of this is the finasteride, dutasteride, epristeride, and ketoconazole po. Yun po. Okay? Kaya ang finasteride po is considered anti-androgen po under the classification of androgen synthesis inhibition. So, the next naman po ay yung anti-gonadotropin. So, this is a drug that suppresses the gonadotropin releasing hormones. Okay? Ano naman po yung example ng mga to? Yung pong mga estrogen, progesterone na iniinom nyo. Estrogen, progesterone is considered as anti-androgen po under the classification of gonadotropin po. Okay? Kaya po, palagi kong sinasabi, kahit estrogen plus progesterone lang yung iniinom nyo, ay pwede nyo pong ma-obtain yung feminization effect din po. Okay? Magiging babaihan pa din kayo. Kasi, considered na rin po ito as anti-androgen po. So, an example naman ng mga to, like the estrogen, we have the estradiol valeriate, estradiol benzoate, ethinyl estradiol, something like that. And progesterone, we have the medroxy, progesterone, then hydroxyprogesterone, yung mga yan. Kaya nga sinasabi ko, with or without anti-androgen, okay, sa mga, kapag nagtitake kayo ng estrogen, is pwede nyo pa din ma-achieve yung feminization. Yung tatlo po, isa-isay natin, we have the AR antagonist, the androgen synthesis inhibitors, pangatlo is the gonadotropin. Okay, ano yung pinaka-kabog o talagang masusuppress niya, powerful kung tawagin natin. Yun po ay yung AR antagonist po. Okay? Yun po kasi we are talking about the androgen receptors na dito. Kaya yung Androgen, belacutamide and the spironolactone, ito yung mga powerful talaga na anti-androgen kasi yung kanilang effect is directly na sa androgen receptors po. Okay, mga kasus. So, another katanungan ng mga kasisi natin is ginagamit ko lang is estrogen and progesterone. Pwede po ba? Yes, pwede po. Okay, kahit walang anti-androgen, pwede po. Kasi po, ang estrogen and progesterone is also considered as anti-androgen under the classification of anti-gonadotropin. Yun po. You can still achieve your feminization without yung talagang anti-androgen. Nakatulad ng Androgen, spironolactone, or yung mga Hales, mga aldactone, belacutamide,
pwede nyo pa rin pong ma-achieve yung babaihan nyo. So, yung mga iba naman nagtatanong, ayaw nila ng estrogen and progesterone, ang gusto lang nila is anti-androgen. Gusto lang nilang mag-take ng Androcur or Hales or finasteride or bilacutamide. Pwede po ba na anti-androgen lang yung gagamitin ko? Yes, pwede po. Pwede pa rin. Okay, but wag po kayong mag-expect ng more feminization. Okay? Dahil the key talaga ng feminization is the estrogen in combination with anti-androgen and the progesterone. Yun po yung talagang maa-achieve mo o mapapabilis yung feminization mo. Another tanong is, kailangan ba talaga ng anti-androgen sa combo? Actually, hindi naman required. As what I have said, estrogen and progesterone po ay pwede na pong maging anti-androgen na rin. Talagang yung use niya is dalawa, for feminization and anti-androgen under the classification of Anti-gonadotropin. So, yun po yung eksena. So, kung gusto niyo naman magdagdag ng anti-androgen sa combo nyo, then much better. Kasi nga, ang anti-androgen po, it will expedite, pinapabilis nito yung inyong transitioning, yung inyong pagiging vavaihan. So, another na tanong po ng mga iba is, gumagamit po ako ng Dayan, Althea, OC35. Magko-combo pa rin ba ako ng anti-androgen like spironolactone, Androcur, and etc. Hindi na po. Kasi ang Dayan, Althea, OC35, and etc. or like the Yasmin, is a combination na po ng estrogen at anti-androgen po. So, wag niyo nang dagdagan pa ng anti-androgen kasi meron na siyang anti-androgen sa tablet. Wag kayong mag-take ng more anti-androgen. Okay? Because this is very risky, very deteriorating sa ating body. Kaya, very wrong po yung nagtitake ng Dayan, nagtitake pa ng Androcur, or nagtitake pa ng Hales, nagtitake pa ng finasteride or bilacutamide. Kasi po, masyado nang mataas yung anti-androgen mo. Which is very deteriorating sa katawan ang anti-androgen po. So, if you are using Dayan, OC35, Yasmin, ano pa, yun po is, pwede na po, wag nyo na pong dagdagan. Kasi may estrogen and anti-androgen na po yun. So, yan guys, for any clarification po, please message me po sa aking Facebook po, ito po, at yung group ko po na transgender po, sa mga trans woman po, if you want to join, if you are a trans woman, wanted to learn, makasalamuha mo yung ibang trans woman, then pwede po kayong sumali sa aking group, ito po. So, sana may natutunan po kayo sa aking lection today. Thank you so much po.